Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Roming. Taong 1937, Cadiz, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, payapang naninirahan sa gilid ng palayan ang pamilya ni Roming. May asawa na siya noong mga oras na yon, kaya sa munting sakahan nila, siya ay nagtsatsaga. Kapag umaga manlalako ng mga gulay at prutas itong si Roming, nang sa gayoy magkaroon naman sila ng kita kahit papaano. Ipinapalit din niya sa mga buhay na hayop ang kanyang mga daladala para naman kahit papaano meron siyang aalagaan sa kanila. Simple lang ang buhay nila Roming. Masayahin silang pamilya. Payapa ang lugar nila dahil wala silang kapitbahay. Bagaman nakakabahala ang kanilang kaligtasan sa palayan, hindi na nila ito iniinda. Nasanay na sila doon sa halos humigit isang dekada nilang pananatili. Isang umaga, maaga pang tumungo ng bayan si Roming. Hindi para mamasyal, bagkus ay maglalako ng kanyang mga nalikom na paninda. Sa pagdating niya sa lugar ng saudan, bumungad sa kanya ang mga taong abala sa pamimili. Ang iilan sa mga ito ay merong daladalang manok, baboy at mga kambing para ipalit sa mga gulay na kanilang matitipuhan. Ayon kay Roming, hindi mahirap mag-alaga ng mga hayop noong mga panahong yon sa kadahilan ng madali silang maipapalit sa mga gulay. Habang naghihintay siyang merong lumapit sa kanya, patingin-tingin naman siya sa buong paligid. Pagkasalansan niya ng mga gulay at prutas, paisa-isa namang nagsidagsaan ang mga parokyano. Tuwang-tuwa noon si Roming sa kadahilan ng hindi pa man lumilipas ang 10 minuto, ubos na ang kanyang pinyang dala. Nang matira na lamang ay langka, minabuti niyang isilid ito para iuwi sa kanilang bahay. Sa amin na lang siguro to. Mas magugustuhan to ng mga bata. Wika ni Roming sa kanyang sarili. Subalit pagkapasok niya ng langka sa sako, bigla naman siyang hinarang ng isang babaeng merong daladalang kulay itim na kambing. Manong, sa amin na ho yan. Ito ho ang kambing, kapalit niyan. Wika ng babae sa kanya. Nang marinig ni Roming ang sinabi nito, bigla naman siyang natigilan gawa ng masyado naman atang malaki ang kapalit ng daladala niyang langka. Ilang ulit man niya noong tinanggihan ng babae, pilit pa rin itong isinisiksik ang kambing niyang daladala. Ang labis pa noong ipinagtataka ni Roming, lahat ng mga magsasaka sa lugar, kinukuha kapag kambing na ang ipinapalit. Bakit sa babaeng yon, masyadong natagalan sa kambing niyang dala? Dahil sa kanyang pagmamadali, wala na siyang nagawa kundi kunin ang kambing upang makauwi na. Wala naman siyang inisip doong kakaiba sa kadahilan ng kung titingnan mo ang kambing na yon, parang ordinaryong hayop lamang. Maamo din ang pagmumukha ng babae kung kaya't naging katiwa-tiwala yon para sa kanya. Matapos ang kanilang palitan, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya ang bayong nitong dala na purong langka lamang ang laman. Ale, hindi pa ba kayo nakukulangan sa langkang nabili ninyo? Nagtatakang tanong dito ni Roming. Hindi naman, Manong. Marami kasi kami sa bahay. Lahat kami paborito namin ng langka. Marami din naman kaming kambing na alaga, kaya hindi kami nalulugi sa pagpapalit dito. Sagot naman ng babae. Dahil sa kakaalok nito,
Hindi na pinagpilitan ni Ruming ang kanyang nais. Kung tutuusin, mas pabor sa kanya ang ganoong bagay gawa ng wala pa siyang alagang kambing sa kanila. Matapos ang kanilang pag-uusap, tuluyan na nga siya nitong napapayag. Agad naman siyang umalis sa lugar nang sa gayoy hindi na siya makita ng dalaga kung sakali mang magbago ang isip nito. Sa pagbalik niya sa kanilang tahanan, itinali niya sa ilalim ng kanilang papag ang kambing. Kasama ito ng kanyang mga manok at baboy na matagal na niyang inaalagaan. Halos napakarami na nila noong mga hayop sa lugar, gawa ng masyado na yung dumami sa pagtagal ng araw nitong pananatili. Ilang ulit na ding inutusan ng kanyang asawa na ibenta na ang iilang mga hayop na hindi nila alaga, subalit hindi yun ginagawa ni Ruming. Mas mainam pa kasi sa kanyang katayin ang mga ito para naman kahit papaano makatikim din sila ng masarap na ulam. Sa pagsapit ng gabi, hindi pinansin ni Ruming ang kambing niyang bitbit patungo sa bahay nila. Inakala niyang ordinaryong kambing lang ito, subalit nagkamali siya. Nang dumating na ang oras ng kanilang pagpapahinga, naging payapa at tahimik naman ang lahat. Wala siyang ingay na naririnig sa paligid, gawa ng nasisiguro niyang ang mga hayop niyang inaalagaan ay natutulog din. Ilang oras pa ang lumipas, bigla naman siya noong natigilan nang makarinig siya ng kakaibang ingay sa ilalim ng kanilang tahanan. Ang ingay na yon ay parabang baboy na bumubungkol at umuungol. Hindi niya mawari pero ganon at ganon ang naririnig niya. Sinubukan na din niyang sumilip sa ilalim pero wala siyang nakita. Ang labis pa noong ipinagtataka ni Ruming ay kung bakit hindi naririnig ng kanyang asawa at mga anak ang ganoong ingay. Masyado nang lumalakas ang ingay sa ilalim ng papag nila. Hindi na niya maatim ang kanyang naririnig, gawa ng sobra-sobra na siyang naiirita. Maya-maya pa, nagpumilit ng tumayo sa papag si Ruming para muling pakiramdaman ng ilalim. Paghakbang ng kanyang mga paa, bigla namang tumigil ang nilalang na yon sa kakaungol. Pakiramdam niya, nakikiramdam din ito sa ginagawa niya. Bagaman gano'n na ang nangyari, patuloy pa ring sinisilip ni Ruming ang ilalim hanggang sa nagawa na niyang masipat ang kambing na namumula ang mga mata. Maniwala kayo o hindi, ang ulo ng kambing na yon animoy pumailalim sa kanyang katawan. Humaba ng tripleng ulit ang buhok nito na halos sumayad na sa lupa. Paatras din kung lumakad ang kambing na yon na siya namang labis niyang ikinabahala. Ayon kay Ruming, pasimpleng pangitain kong sabihin pero hindi mo alam ang takot kapag ikaw na mismo ang makakakita sa ganoong uri ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla namang napakunot ang kanyang noo nang dakmain ng kambing na yon ang isa sa kanyang mga inaalagaang manok. Sa sobrang galit noon ni Ruming, dali-dali niyang kinuha ang kanyang talibong at kasabay nito ang marahas niyang pagbaba sa ilalim ng kanilang papag. Dinala din niya ang nag-iisang gasera sa bahay nila upang magsilbing liwanag sa kanya sa napakadilim na paligid. Sa pagdating niya sa ilalim, bumungad sa kanya ang kambing na natutulog. Alam niyang nagpapatay mali siya ito, lalo pat bakas sa pagmumukha ng nilalang na yon ang dugo ng hayop na pinaslang nito. Sa sobrang galit noon ni Ruming, hinataw niya ng talibong ang kambing sa kabila ng pagtulog-tulugan nito sa harapan niya. Paglapat ng talibong sa leeg ng nilalang, bigla naman yung napaatungal at kasabay nito ang mabilisan nitong pagkaripas ng takbo. Isipin ninyo,
Nakatali pa ang kambing na yon pero nagawa nitong putulin ng tali na pumipigil sa kanya para makatakas. Dahil sa bilis ng pagtakbo ng nilalang, kaya na may hindi na ito nagawang mahabol ni Roming. Akala niya hanggang doon na lamang ang kanyang karanasan, subalit hindi pala. Sa paglipas ng mga sumunod na araw, nalimot na niya ang insidenteng yon. Upang hindi ito magdulot ng takot sa kanyang pamilya, pinili niyang isarili na lamang ito. Habang lumilipas ang araw, wala naman siyang nararamdamang kakaiba. Panay din ang pagtungo niya sa baryo noon pero hindi na niya nakita ang babaeng nag-alok sa kanya ng kambing. Sa pagkakatanda noon ni Roming, 1 linggo na noon ang lumipas pero tahimik naman sa kanilang lugar. Ang tanging nagawa na lamang niya noon, patalimin ang kanyang mga talibong at maging handa sa mga susunod na gagawin ng may-ari ng kambing. Pagtungtong ng hapon ng sumunod na Biyernes, nagpakita kay Roming ang babae. Nasipat niya yun na nasa udan na tulalang tumititig sa kanya habang nananatiling walang imik. Ipinagsawalang bahala naman niya ang kanyang mga nakita sa paniniwalang hindi alam ng babaeng yon ang kanyang ginawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan si Roming nang masipat niya ang babaeng dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanyang kinaroroonan. Buong tapang naman niya itong hinarap para naman kahit papaano magawa niyang makapagpaliwanag. Sa pagtitig ng babaeng yun sa kanya, ramdam ni Roming ang galit nito. Bagaman hindi ito nagsasalita, may kakaiba siyang pakiramdam na nararamdaman. Maya-maya pa, bigla naman siyang napatitig sa pagmumukha ng babae nang marinig niya itong magwika ng, Ano ba ang kasalanan ng alaga ko? Bakit mo ginawa ang bagay na yon? Alaga? Ang akala ko manang, ipinaubaya mo na sa akin yun eh. Hindi ba't kapalit yun ng langka? Ano pa ang karapatan mo doon? Seryosong sagot naman ni Roming. Nang marinig ito ng babae, hindi naman yun nakaimik na parabang mariin pa nitong pinag-iisipan ang kanyang susunod na sasabihin. Sa muling pagbuka ng bibig nito, bigla namang napaatras si Roming nang maamoy niya ang malabangkay nitong hininga. Labis siya noong nagtataka, gawa ng napakaganda at napakalinis ng babaeng yon. Kung madungis ang itsura nito, maiintindihan niya pa. Pero hindi. Malaporselana ang balat ng babae. Ni galis o peklat sa balat, wala ka doong makikita. Bakas din sa pagmumukha nito ang labis na pag-alaga sa kanyang katawan na animoy hindi nadadapuan ng lamok o iba pang insekto. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, wala namang nagawa si Roming kundi ang manahimik. Ang tanging nagawa na lamang niya, yumuko habang mariing pinapakinggan ang mga bagay na sinasabi ng babae. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napaupo sa kanyang kinatatayuan nang makaramdam siya ng labis na pagkahilo. Ito ang pakatatandaan mo, Manong. Ano man ang ginawa mo sa hayop ko, babalik yan sa'yo. Napakalupit mo. Kung sana lang nalaman kong ganyan ka, hindi ko na ipinagkatiwala sa'yo ang alaga ko. Wika ng babae. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung umalis sa kanyang harapan. Nang makalayo na ito, doon pa lamang bumalik ang lakas ni Roming na halos kumalas sa kanyang buong katawan. Dahil sa pangyayaring yon, tinanggap niya ang mga kataga na binitawan ng babae bilang isang banta. Bago siya tuluyang bumalik sa kanilang tahanan,
pumanhik muna siya sa bahay ng isang albularyo upang ilahad ang mga bagay na kanyang naranasan. Nang marinig ito ng matandang manggagamot sa kanila, maging ito man, nagulat sa mga nasaksihan ni Ruming. Alam mo ba, Ruming, kung sino ang kinakalaban mo? Bakit mo naman hinataw pa ng talibong ang Sigbi na yon? Lalayo naman yun kung itataboy mo. Ay nako, dahil dyan sa ginawa mo, markado ka na sa pamilya nila. Ang tanging magagawa ko lang sa'yo, bigyan ka ng mga armas na kinakailangan mo. O heto, kunin mo, makakatulong yan sa'yo. Wika ng matanda, pag-abot nito ng isang bayong na animoy na paglumaan na ng panahon. Pagbuklat dito ni Ruming, tumambad sa kanya ang isang buntot page na animoy napakatagal ng panahon na hindi nagagamit. Marami na ding bitak ang katawan nito at halos makikita mo na dito ang labis na karupukan. Bago matapos ang kanilang pag-uusap ng matanda, binigyan siya nito ng iilang mga buhay na kataga panlaban sa mga sigbin at sa mga nilalang na doon ay nag-aalaga. Ayon sa albularyo, ang pamilya ng babaeng kinakaharap ni Ruming ay tinatawag na pamilya ng Sigbin. Hindi ito ordinaryong pamilya ng Sigbin, gawa ng mga kambing lamang ang nagagawa nitong alagaan. Wala din yung kakayahang magtagpi sa katawan ng mga Sigbin, sa kadahilan ng hindi nila saklaw ang ganoong uri ng kakayahan. Pero ang pamilya ng babaeng kaharap noon ni Ruming natatangi sa lahat ng pamilya ng mga Sigbin. Hindi sa kakayahan, bagkus ay sa abilidad ng mga ito na kayang kumain ng tao. May kalakasan din yung maihahambing mo sa isang aswang, subalit wala itong kahinaan kagaya ng mga tunay na ganap na aswang. Nagiging lamang ng mga ito ang ganoong uri ng abilidad sa kadahilan ng napagkakamalan sila ng kanilang mga kalaban na mga ordinaryong aswang. Dagdag pa ng albularyo na wala ding limitasyon ng kakayahan ng pamilyang yon. Kaya nitong pumasok sa kahit na anong bahay, anuman ang lakas ng selyo nitong ibinigay ng Panginoon. Sa pananaw kasi ng albularyo na ang selyo ng bawat tahanang naninirahan sa mundo, pangontra lamang sa mga aswang at mga kauri nito ang naibibigay na proteksyon ng Diyos. Hindi dahil may limitasyon ng Panginoon, bagkus ay sa yun lamang ang hiniling na kalasag ng mga taong naniniwala sa Kanya. Nang marinig ito ni Ruming, labis naman siyang kinabahan sa mga bagay na kanyang naunawaan. Halos hindi niya lubusang maisip noon na ganoon pala kapanganib ang nilalang na kanilang kahaharapin. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang bumalik sa kanilang tahanan, taglay ang iilan sa mga gamit at aral ng albularyo. Naisin man kasi nitong siya ay tulungan, aminado si Ruming na wala na yung magagawa dahil sa labis na katandaan. Ayaw naman niyang dumating sa puntong mapaslang ang albularyong yon at ang sarili niya ang kanyang sisisihin dahil sa mga nangyari. Bago tumalikod ang araw sa kalupaan, nakabalik na nga siya sa kanilang tahanan. Mariin na niyang inilahad sa kanyang pamilya ang sitwasyong kanilang kinakaharap para naman kahit papaano, alam ng mga ito ang mga magaganap sa kanilang paligid. Sa pagtungtong ng 8:00 ng gabi, doon na nga sila nakarinig ng mga panakanakang alulong ng mga aso. Animoy nagbibigay hudyat ang mga ito sa dilubyong mananalasa sa bahay nila. Dahil sa mga nangyari, ni pagpikit ng mga mata hindi na ginawa ni Ruming. Panay na din ang paghampas at paghataw niya ng buntot page sa kanilang dingding upang ikondisyon ang kanyang sarili. Ilang oras pa ang lumipas, dumating na nga ang kanyang pinakahinihintay.
Pagdungaw niya sa labas ng kanilang bahay, bumungad sa kanya ang isang babae at bata na kasalukuyang nakatayo di kalayuan sa palayan. Segundo lang din ang itinagal ng mga ito bago tuluyang kumaripas ng takbo papalapit sa kanilang tahanan. May iilang sigbin din yung mga kasama na siya namang labis niyang ikinabahala. Alam niyang katakatakot ang mga nilalang na yon, subalit wala siyang magagawa para kaharapin ito. Maya-maya pa, napilitan na din siyang lumabas para kaharapin ng mga nilalang. Ipinagsawalang bahala niya ang lahat ng takot sa kanyang katawan sa kadahilan ng buhay ng kanyang pamilya ang nakataya sa sitwasyong yun. Sa pagtungtong niya sa labas ng kanilang bakuran, bumungad ang dalaga na nakatuwad kasama ang 2 sigbi nitong alaga. Walang asong sigbi na nasisipat doon si Ruming, bagkus ay mga sigbin lamang na merong mga orihinal na wangis ng isang kambing. Pagsilay niya sa isang sigbi na naroon, kitang-kita niya ang tapyas sa pagmumuka nito, indikasyon na yon ang sigbin na kanyang hinataw ng talibong. Umalis na kayo rito! Wala kayo ritong makukuha! Bago pa man tayo magkasakitan, mas mainam na lumayo na lang kayo. Binabalaan ko kayo mga demonyo. Hindi ako ng tipong taong kaya ninyong takutin sa ganyang estado. Sigaw ni Ruming ng buong tapang. Nang marinig ito ng nilalang, ngumisi lang naman yon habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, bigla naman siyang napaatras ng masipat niyang papasunggab ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Umatras lamang siya ng bahagya pero ni takot sa kanyang katawan hindi niya naipakita. Pagsilay niya sa 2 demonyong papasugod na sa kanya, buong tapang naman niyang dinukot sa kanyang bewang ang buntot pagi na kanina niya pa itinatago. Nang masipat yon ng mga nilalang, bigla naman itong napilitang lumayo sa takot na matamaan ng armas ni Ruming. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na niya binigyan ng pagkakataon ng 2 nilalang na makagawa pa ng pangalawang pag-atake. Hinataw niya ng hinataw ang mga ito ng latigo hanggang sa dumating ang puntong nasukol na niya ang mga ito. Sa pagdating nila sa gilid ng kanyang bakuran, doon na niya nagawang tamaan ang batang nilalang. Pilit pa yung lumalaban sa kanya, subalit hindi ito umubra sa buntot pagi niyang hawak na punong-puno ng dasal na ibinigay ng albularyo. Sa pagtama ng latigo sa babaeng nakatuwad, bigla naman yung umatungal, hudyat ng sakit na labis nitong nararamdaman. Dahan-dahan na ding namumutla ang maiitim nitong mga balat na para bang sobra-sobrang sakit ang naidulot ng buntot pagi. Maya-maya pa, laking gulat na lamang noon ni Ruming nang masipat niya ang mga itong dahan-dahang bumabalik sa kanilang mga orihinal na anyo. Ang mga sigbi nitong kasama, wala na ding nagawa kundi ang mapatingin na lamang sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang nasipat ang sigbi na tapyasang muka na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanyang kinatatayuan. Umangil ito na para bang labis ang galit nitong nararamdaman dahil sa kanyang kalupitan. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, hinayaan lang naman yon ni Ruming. Maigi niyang pinakiramdaman ng nilalang sa susunod nitong gagawin. Pagsilay niyang papasugod na yun sa kanya, bigla naman itong tinawag ng nanghihinang babae habang umiiyak. Dahil sa ginawa nito, napilitan ng kambing na umatras alinsunod sa utos ng kanyang amo. Paglapit ng kambing sa kinaroroonan ng nanghihinang babae, kitang-kita ni Ruming ang pagbulong nito, indikasyon na meron yung mga katagang ibinubulong doon. Umalis na kayo!
huwag nyo nang hintayin pang magkamatayan dito. Tandaan ninyo, kahit sino pang demonyong papuntahin nyo, hindi manginginig ang tuhod ko sa inyo. Paninindak ni Ruming sa dalawang nilalang. Matapos nitong makapagsalita, marahan namang tumayo ang dalawang nilalang habang naglalakad ng paatras. Hindi na ito sinubukan pang habulin ni Ruming, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na naabot na niya ang sukdulan ng kanyang lakas. Masyado kasing nilalamon ng takot ang kanyang lakas noon, kaya na may limitado lamang ang kanyang galaw na ginagawa. Sa paglayo ng mga nilalang sa kanyang kinaroroonan, marahan naman siyang pumasok sa loob ng kanilang bahay. Pagsarado niya ng pinto, bigla naman siyang napahandusay, gawa ng naglaho na parang bula ang kanyang lakas sa buo niyang katawan. Mapalad pa rin noon kahit papaano si Ruming dahil naroon ang kanyang asawa na handang umagapay sa kanya. Halos inabot din siya noon ng ilang linggo sa pagpapagaling dahil ayon sa albularyo, merong sumpa ang kanyang pakikipaglaban sa nilalang. Hindi kinaya ng kanyang pisikal na katawan ng pakikipaglaban sa mga ito sa kadahilan ng wala man lang kinarga na bakod o puder sa katawan ni Ruming. Lumipas ang isang buwan, hindi na sila ginambala ng pamilya ng mga Sigbin. Inaasahan na nila yon, lalo pat nagawa na nilang matalo ang babaeng nag-aalaga rito. Para tuluyan na sila noong makaiwas sa lugar, ang ginawa nila, lumipat ng panibagong baryo na pagtitirhan. Bumalik sila sa baryo ng kanyang asawa para doon na mamuhay ng payapa. Magpahanggang sa ngayon, dala-dala pa rin ng pamilya ni Ruming ang kanyang naging karanasan noong minsang makaharap nito ang pamilya ng Sigbin. At ipinaramdam niya sa mga ito ang hagupit ni Ruming. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, bangis ni Ruming Ang lupit no? Isipin ninyo, wala siyang kahit na anong karga. Wala nga tong kaalam-alam pagdating sa mga buhay na salita Tapos yung nakaharap niya pa, isang mataas na uri ng Sigbin. Ano lang ba yung binigay sa kanya ng manggagamot? Yun lang, yung nasa loob ng bayong, kung ano man yung mga nasa loob na yun. Pero hindi siya binasbasan, hindi siya nagdasal, walang kahit ano. Talagang rektang laban lang. Isa lang ibig sabihin yan, malakas yung manggagamot, yung binigay niya kay Ruming na mga pangontra, talagang lihitimo yun. Tapos yung loob ni Ruming, yung talagang buong buo na makikipagpatayan siya, wag lang may madamay sa pamilya niya, alam niyo yun. Yung ugali talaga ng mga normal na tatay, yung gagawin lahat para maprotektahan yung mga mahal nila sa buhay. Ganong kabagsik to si Ruming. Yun nga lang, dahil ginawa niya yun nang wala siyang poder o bakod sa kanyang katawan, merong kapalit. Hindi natin alam kung nagkaroon siya ng sakit o namatay din kaagad kasi wala nang nabanggit sa kwento Ang sabi lang kasi, di ba, namuhay sila ng payapa. Pero sa akin, malamang may pinagdaanan to si Ruming kasi hindi ka naman basta-basta makikipaglaban sa mga nilalang na yan na kahit ni katiting wala kang alam. Buti na lang magaling yung albularyo. Diba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.